Ako to, di ba? Di ba? Oh! Di ba? Oh my gosh! Treat Platform. Hi everyone, this is Jen Scott. So for this episode, I invited my friends to join me to talk about compelling issues that happens to be a common thing that's part of our daily lives with great and visible effects. Do you find yourself a social media literate person? How often do you use social media? Are you being careful in using these platforms or not? Are you doing the ethical way or the other way around? If you want to know more, please keep watching. So how are we guys? Ikaw babe, how are you? I'm good and excited for today's episode. First day, we'll talk on serious matter without like serious so serious for today's video. Like, I'm so excited. So let's see kung sa'yo matalk na natin things. Yeah, and thank you for accepting my invitation. Ikaw, Judy, how are you? I'm fine, Jen, and also I'm so excited to hear this today. I'm actually gonna sa imong invitation kaya kanang ma-feature namin sa imong episode. Let's go. And also the kay kanang regarding this imong invitation kay I'm so excited kaya I find it so interesting kaya we're going to analyze one issue sa Philippines and then using the different theories and ethics nga itong nakatunan. So yeah, I'm so excited kay knowing na we have different perspectives and also kanang makaget ko kanang lessons sa inyong hasad and then pilit lang kay sa ako kanang perspective kani. And also, kanang it's so good to kanang talk sa nga mag-ikta og issue kay kini nga issue ato na choose kay kuan siya gani di ba about sa freedom of media. Yes. Freedom of media. So as we can observe sa itong panraga sa itong media, kay daghan na kayo mga gani ka ng nonsense na mga trending na mga issue. Yeah, I agree. Yeah. Just like sa mga recent na ituloy ko lang nga ng issues sa social media nagka-Alex, then like guys, daghan po kahit nag-issues na pwede pagtuunan ng pansin pero i-choose nyo na ito nga issue nga di kayo siya relevant sa atong society, like hindi siya big deal pero ituunan na itong pansin which is parang how about katong uban nga kanang issues na mas bigger issues na makatabang sa tuwa, di ba? Manang wala man tutuan ng pansin, like gusto ko. Yes. Like, mas more on informative tama tong mga pagtunan ng pansin. Yes, this is the body of the video, and as an individual, we should be observant enough with ourselves to distinguish virtuous acts from non-virtuous ones in connection with our freedom in using social media. And as a trivia, there are 7.74 billion social media users. That equates to 59.3 of the total global population. Yes, you have heard me right. That's a lot. 59.3 of the total global population. So therefore, I have realized that social media has a great impact or influence on how we form ourselves. So, and then if we wanted to become a better person, or especially social media literate, we should create daily habits that we can follow. Because we wouldn't become a virtuous person overnight, di ba? Yeah, I agree. We all have the mental faculty to construct ideas and thoughts that are beyond our immediate surroundings. It is also our duty to do good things, Rabaso. In relation to in freedom of social media, we should use the social media kung sa sakto na way. So, like for example, stop bullying and stop spreading fake news. So, why would you choose to spread the fake news if may kakayahan mo spread ang mga sakto nga information, right? So, dili natin na dapat i-disregard nga kakayahan as a person. And also, as a mamayan, natin ka ng duty na maging aware or ka ng
maging aware sa mga issues or ganap nga or usabay ganap nga naa sa atong society. So, as a netizen na social media user, it is your duty to share factual information, to use the platform na mo share of factual information na makatabang sa atong society. Yes, I do agree with that, man. Kay, as what you have said, diba, as a netizen or as a media user, kay, we have the duty, or not just the duties, kay, responsible po nato na siya nga mo share factual information. So, diba, in media, kay, dili lang, ang media, kay, dili lang po ang ano ng information, na-aside entertainment. But, sa atong nabantayan ron, kay, media ra ba, if ato siya i-connect sa ato ang issue, like itong ang freedom to media, kay ang mga actions yun sa mga tao kay uncontrollable na. Like, daghan na kaayo, katong atong napangan gani before nang start, diba? Before ta nagpili sa issue, kay atong nakita niya, daghan na kayong happenings sa media nga, katong mga irrelevant. And then, dili lang kay karon na siya nahitabo. Like, there are a lot of instances na mga events na ang media nasa siya bad effect sa ato. So like for example, no, if we're going to analyze freedom to media sa natural law, kay niya ato ang diba, freedom to media sa natural law, and then analyzing the current situation karon sa current situation din sa mga tao sa paggamit nila sa media. Kaya makaingon jud ko nga bad jud ang actions nga ilahang like bad na jud ron ba, like mostly bad jud ang ilahang actions ron kay tungod anang imbes na sila capable of knowing Ilang disregard or Yeah. ilang kakayahan. Yeah, I agree. like na sila kakayahan. Not sila yung capability to know What or is right capable and of wrong. knowing. Yeah. Na sila capability nga kana mo distinguish guys sa kanang nga butang kana siya right or wrong ba siya, pero tungod kay lagi we are gifted sa tong freedom, and naapod tay giingon nila nga naatay right sa ato ang freedom, so ilahan na siyang gi-overuse nga nakalimot na sila sa ilahang gani sa ilahang duty po gani as a kanang good media user, so nalimot na sila ana. So instead of protecting and preserving life, kay wala na noon siya na follow tungod sa media, daghan kayo og kanang mga bashers, kay tungod po lagi natay freedom sa atong isulti, so sila po disambag nila ka maka-offend sila sa others, nila ra po to isulti, which is ilahang disregard ang ilahang kanang capable of knowing. And to construct ideas. Yes, to construct ideas. Nga unsay ang i-follow, yung say sakto nga i-follow. Ayan. Half of the world is partaking in social media, just like what I've said earlier, 59.3 of the total global population. So children, kids, as well as teenagers are included. And since ignorance is the lack of knowledge in someone who is capable of knowing, we should teach ourselves first and also others to shun ignorance, because shunning ignorance results in respecting others. That's avoiding offending others, diba? So it's a good thing. We can create a safe cyber world in that case. Sakto. So, dili lang ignorance. Nasay ka ng ganit. Diba, the reason sad why we don't follow good actions at kay we do sometimes clouded by our emotions gani. So ang atoang kanang capacity to know gani nga kanang ang kining no. Ang atoang intellect kay tabunan gani siya sa atoang emotions, atoang sultan nga makaon ta sa atoang emotions. Munang importante dyan nga ang intellect ug ang emotions is kuyog. So I agree with your statement, because not just
ignorance ang makapa-influence sa tao to do kanang immoral acts bitaw. We are also clouded by our emotions. But then, I also agree with what Vanessa said earlier nga kanang we have the ability to construct ideas. And so if we will reach that stage, we will able to construct our own ideas. So we become a rational person bitaw. And if we will become a rational person, so our intellect influences our emotion. In that case, kanang through our ideas and then our knowledge and then rationality, it can influence our emotion. Just like for example, nasuko ko, but then nag-construct og ideas or thoughts or rationality in my head. So mo to dili ko manghagis. So the act of knowing and then act of doing nag-combine siya. So if kana siya nga kanang scenario na, so nindot siya nga scenario, di ba? Kay if ever mo to kanang mas gi-prefer na ko ako ang intellect. So ang ako ang intellect naka-influence siya sa akong emotion. So mas na siya good na outcome. Ayos. So Van, ang sa imong masulti, what can you say? Or how do you control your emotions? Ako maingon ana kanang it is normal ra jud siya, or if maka-feel ka nga emotion, normal ra jud siya. Normal ra jud na siya. So, pero don't always remember that control your emotions, so your emotions don't control you. So, kanang tagay sa imong self na kanang tagay sa imong self ang time na mo reflect mo kanang maghuna-huna sa mga consequences nga pwede mahitabo if mauni ang imo, if mapadala ka sa imong emotion na. Like for example, nasuko ka, someone backstab you, and then magkuhan ka, so tungkol sa imong emotions kay makapag what if ka na mag-post ka social media, nga nang i-post na nimo sa social media, unsa may ka na if ma-post na nimo, unsa may ka ng consequences ana, di ba, daghan. Una ka na ay mauihan nimo, and then true. Tayo, nakaka-post na siya yung nga, milapos. And naapoy makialam sa imo ha. So like, the consequences bitaw, like una first before ka mo pada sa imong emotions, kaya daghan to kayo pwede mahitabo once nga mapada ka. So, ako ngayon lang is tagay mong self of time para reflect or think. Pero sa like that, diba sa'yo? So, reflect yun, like maghuna-huna dito ka unsa. Yes. So, I mean, we all are trying to be better, and then makasala ko I mean, we are not claiming here that we are 100% perfect when it comes to being rational, nga dili ma-clouded by emotion and then ignorance. Okay. Yeah, we're trying, but kita tanan, we're trying na dili ka maayo, pero we're trying to be kanang maayo. Learning is a journey, and then, let's get a journey. Ignorance. Okay, and then, let's go to maxims. It is our personal rules, di ba? And then in connection to social media, we have our personal rules. So, mag-start ko sa oneself. So, one of my maxims or personal rules when it comes to social media is that listening or refraining myself from sharing nonsense things on social media. Like, I am a type of person na I share a lot of memes or mga binsag-unsa, sige kung my day, share Like memes. React naman sila, support naman sila. So, but I am trying to filter dito. For example, kanang kabantay mo anang joke sa FB nga kanang masuko ginagmay, and then ang physics sa tao nga sa term na. Ngayon ang physics kay gagmay sila. Kanang putod sila ana inana, then mag-joke sila kanang away ginagmay, party ginagmay. Those are just one of the nonsense bitaw ako makita, and then as I filter bitaw nga kanang kana siya mamimber kanang joke kanang away ginagmay, kanang date ginagmay, kay it is a form bitaw of bullying. Kay nabi ang mga tao nga kanang tinato sila og physical kuan ba kanang Nakay nalipay ang joke, pero napoy ma-offend. and then we should filter bitaw, pero wala ko ka-assure ha nga tanan dito na sa akong feed walay ma-offend ato. But then again, I am trying to filter bitaw. Those are just one of my maxims rather. Kay kuan, I am also a fan since I have watched Game of Thrones bitaw. Na fan ako ni kuan Tyrion Lannister. So wala mong kita na, pero ni-share na ko. Fan ako ni Tyrion Lannister karon, and then siya kanang iyang real name kay Peter bitaw, and then mo to siya nato iyang physique, and then
dapat bitaw na to makita nga there's more to that person than just his height. Marginana ka. So, how about you guys? Personal maxims? Okay, so my personal maxims is kanang if naamang ko like na-mention ako before like post away sa social media ba. So every kanang scroll up sa akong social media accounts makabantay jud ka ana kanang nga ay mag-post away and everything. So my personal maxim is if naamang ko'y away or problema which is kuan man, so dili ko mag-post og ato sa social media. Like, never jud, dili jud kay para sa kung giyon gani ha, daghan kay pwede kanang makita mo dahil di consequences if ka na in-post nimo like, ba sila labot anak day, wala jud sila labot anak nga problem, di ba? Dili sila makatabang. So, siguro if imong problem is about financial, then na kanang hospital, like, you need ka ng financial na help, so pwede ka na, pero ano itong mga personal for me, nonsense siya. Like, dili man siya ka ng relevant sa kuan nga ipakita nimo sa imong mga Facebook friends or mga followers na nag-away mi gili pa ko niya yung ano. So, if no to, akong personal maxim, dili jud ko, like, never. Dili jud ko mag-post ng ana kay nonsense. For me, so that is my kanang perspective from it on ako. So, if kanang ikaw, viewer, feeling na mo nga kuan na siya, or feeling nimo atong kanang perspective is kanang nagbalik-balik sa lungat, it's okay. It's our kanang own perspective naman. May kanang own man din ako nga maxim, so it's okay. Basta I won't. For me, since I'm not that kanang active man, like, I dili, like, what I mean sa dili active kanang sa media, kaya dili man ko pili ko share, din ko. Like advantage. Diba? Dili dito trabaho ko. Kasi wala na dyan ko. Like, ako ang reason lang siguro, manong na ako yung media, like Facebook, Messenger, tungod kay lagi sa online communication, and then sa school, kay gamit man sa trabaho ka ng group chat, and then mag-upload sa Facebook. And then ako yung TikTok for entertainment, ako yung mag-browse gani. So, ang ako lang ko nung ma-share sa mga maxim kay about as a media user, so as a viewer. So, if ever na ako yung makita ka dili kay kinahan, i-keep rin ako kung words sa kuha. Yes. Yes. Like, di ba, ang mga basher, baro kung sila ganahan, ano niya, kaya na sila makita sa kanang kaputang nga, bis dili, wala rin yun, pareha kang ato lang i-share ka, Alex, di ba? So, if dili sila ganahan nga maanaan sa kids, ano, like sa ilaha ra kay namay uban nga okay ra na sa ilaha gani. Nga na sa kana ako at ever gani. Like pareha na tong nakoy ka nang gani, like nay ka nang di man siya mag influencer sa TikTok, like TikTok user siya, and then umihan gani ko sa iya mga video. Online, di ko mo comment, di ko mo like, ang dili sa bupost ang iyahang kanang agaw. Pandi mo yung di man siya kaya huban man maglagot sila mabash na sa kanak kaya ano kung mag-post pa. Siyempre mag-post pa to kay daghan na daghan na ang likes niya, daghan na follow niya ito pagkana. Okay, for other Ano na? entertainment. Kumaan good ba? Kung gusto nga, ang kana sila, pero ikaw di ka gusto ang kanang tawhana user sa media kay babada niya ang binuhatan or dili mo katag or mo spread or mo sa mo dili na siya mo sunod og kanang himo ana ba ano lang yung ibali ano lang comment and like ana ganun kanang sa mga kaugalingan Sakit. So, also sa mga kanang, di ba, mention na yung ganyan mga factual information as mamaya ni mga duty nga anak. So, and also po, kanang sa mga maximum na ko ba nga, if natanay ko kanang issue nga mahabagtan sa pag-scroll na ko sa akong social media accounts, then, if pagtanaw na ko, before ko kanang mo share ana ako sa kanang mudi ko more information if kani siya ba memorable ni siya or kanang tinuod jud before ko mo share ani para dai makibaw nga lahi para aware sila kung ani about mga kanang balita ana what if kanang
what if kanang naipalitan na kita sa social media nga kanang uy balik ko no og kanang kuan okay na ko ng face mask niya nay na kanang COVID ari-ari niya if dili ko mo kanang mo investigate ito ni sakto or dili niya i-spread na i-share na ko sa inyo ha mura tag kuan ano like so where the mga maxim na mo. Yes. So, in conclusion sa atong maxims, so, if ever matangani, it's a good maxim, so I can't wait for it to be universalized. Diba? Oh yes. Yes. Like, kanang maka-influence na ba sa others nga, kanang mag-create po sila of maxims, just like ours, nga na ay kanang refraining, listening, something like that. If may universalize ang ako ang maxims, pwede ko they can keep lang ang words na kay negative feedback or comment ano niya, then ikaw kay as ever na ang kay kanagmuhang kung na kanang problem, then namin mo i-post. Like, kung ganit sa imong hasad, like maka-create ka o kanang ba, kanang dili gani. Dili sa buba, dili ka na dili ka ng issue, dili ka ng issue galing sa media. Like, makuha kini mo ang essence sa media, mga kanang media is for communication, yung ana. Dili ka magdagdag sa mga nonsense. Hindi ka kadagdag ng nonsense. So, makapagay ng peace. we can create a better cyber world and cyber world and then so mo to ma-utilize na to ang social media, diba? Gi-create na siguro ng social media ni Mark Zuckerberg para para communicate sa atong loved ones, sa atong friends, family, and also mas kuan bitaw na gi-integrate nga sending of files, media, and then links nga magamit sa atong school activity na. So murag but right now, as what I can observe, mas may high ang percentage ng murag ka ng negativity sa social media kaysa sa kanang murag iyahang core purpose bitaw. So, I hope na kanang nakikita na siya i-lesson na mo ang video nga maka-influence sa inyo ha to create your own maxims. Yeah, mo to. Yan na. Okay. So you can comment down below your maxims. So yeah, before we end, Before we end this episode, kay kanang our kining topic ng freedom to media kay we're not kanang saying or we're not kanang limiting your kanang your freedom, wa miniingon nga nga ayaw nag-post. Kira. Subukan lang. Ang amuha ng point is dapat So, kana in connection with utilitarianism, diba, in utilitarianism kay kanang i-prefer ba yan sa utilitarianism theory nga i-prefer ang kanang happiness sa majority, but then nay exemption kay wala bitaw siya ni code of excessive happiness at the expense of others. So meaning if there are a lot of people who are happy, for example, bullying kanang Alex Gonzaga sa iyahang kuan katong viral nga video at the expense of her, kay wala ni support ang utilitarianism ana kay naamay nasakitan. I know nasakitan siya and also maybe si kuya kay tungod sa ina nga situation, and then wala ba yata dito sa direct nga scenario, so we are not 100% sure nga nalain dito si kuya or ang sama nana. So yeah, that's it. We are not limiting your freedom in using or utilizing social media because that's your account. You have the right, and then you have the right of your freedom. But then again, so we do not wala tani promote dire o kanang major happiness at the expense of others. You can still post, it's your account, and then you still have kanang the right of your freedom. But then keep in mind there's moderation without in everything. Okay? Too much is bad. So yeah, moderation and then limitations, because di ba ma-realize na to if wala yung moderation ang kanang wala yung limitation, nothing. Misotes ba yun ba? Limitation? Katong, di siya awat ang misotes ka na nasa middle ba? Di siya excessive, di siya. Oo. Misotes. Alam, ma'am, Misotes. Ay, di yung most pronunciation. Ano yung pinupunta nga to sa right, Jen? So here po. yes, ina na ba in middle kay for example katabi ta mo like kanang
overconfident kay ka, dili ka confident, something ina na. So, murag, silbi, ang too much is bad. So, ako kay bad. Bad. So, dapat, Aring test naman. middle ground. Ah, di ba siya bad? Pero di siya bad. Yes. So maybe, yes, you can realize from watching this video nga, if you are one of those people who have the hold, yes, we have the hold of our freedom, but then excessive or too much of your freedom, no, nakasakit na kagubad, something like that, you're not doing it in an ethical way, you're not using your account in a good way. Yeah, that's it. So that's it, guys. So thank you so much for watching this video. See you again next time. Bye bye.